video na to, mag-unbox tayo ng mga Braille reading materials galing sa Hadley School for the Blind. So, galing sa US, pinadala rito, then ngayon, bubuksan na natin ito. So, dalawang box siya, pero isa-isayin lang natin, medyo malalaki. So, tara, simulan natin. Yun ang buksan. Ha! Ano nga meron dito? Sinitin muna natin. Isa-isa yung natin. Oops! Ano kaya ito? Tadaan! Ano lang to? Mga bubble wrap para at least kahit mahagis-hagis or kung mapatong-patungan hindi masisira agad. Diba ako dito? And so ito, merong parang card, hindi ko sure kung ano ito. Di ba, may mga braille ano siya, braille dots, pero sa ngayon kasi hindi pa ako marunong mag-braille. So, gagawin ko, magtatawag ako na pwedeng magbasa para sa akin. Ma'am Tin, pwede mo ba akong tulungan? Hadley Institute for the Blind and Visually Impaired. Parang more on address lang na sa contact information. Yun. So, yun. Contact information ng Hadley School for the Blind. And eto, may isa pang papel na kundi, sulat. Ito naman yung get started. Dear student, welcome to Hadley's course, Braille Literacy 1. Please save this instruction as they contain detailed information for complete English. Talagang sulat lang dito. Mga information. So, hindi na natin isa-isahin yan. Then ito, mayroon pa ulit. Isang papel na naman. Next. Materials list. So, yung materials list niya, number 1, large print, welcome letter, yun ang kalma. Packing list, ito yun. NLS DPD cartridge with mailer, instructor's contact card, yun ang kalma. Braille lesson 1, books 1 to 6, package of tactile markers, and 1 envelope with instructions. Yan, yung return niya. So, ito yung Yan packing, yung envelope with instructions. envelope for packing. So, dito may naka-indicate siya na ito ba? Dito ba may nakasulat yata na Mailing level, label. ito. Galing pa siya na US, buti pa yung yung mga materials na ito nakarating dito. Kahit COVID. Pero yung mga tao bawal pumunta. Then, may dalawang envelope. So, ano kaya ang laman nito? Tignan natin. Buksan natin ito una yung isa. USB. Flash drive. Okay. Ito, may rin, may braille din. May mga braille dots din siya pero di ba ako marunong? So, bigay ko muna kay Ma'am Tin, baka may mapabasa. Actually, kailangan ko bukas ng USB. Audio instructions pala. Ang laman nito, audio instructions. So,
siguro yung magiging para mapag-aralan ng mga braille. Ito, paano kaya? So, ito, wala nang laman. So, bigay ko na dyan. Dito tayo sa pangalawang envelope. Oh. Para mga stickers yata siya. Oh, parang stickers nga siya. Pagdikit siguro. Marker na to. So, ganun siya, tatlong markers. Package of tactile markers, 3 sheets, Tactile 240 markers. dollars. Okay. Pero magagamit natin ito kung saan. And may isang book. May book. Pero may mga laman pa siya. So, marami-rami siya. Ilan nga kanina yung sa list? 6 yata. Yes. So, ito yung first one. And yun. May 6 workbook 1 of 6. So, 6 yung workbook. Ito yung una. Ano nga yung... Kontin pwede mo mabasa yung title. Ito, Braille Literacy 1. Tactile Readiness for Braille. Course number, ito yun. Workbook 1 of 6. Hadley Institute for the Blind and Visually Impaired. So, wala tayong mababasa dito. Wala tayong makikita dito kasi puro braille nga lang naman siya. Sila lang, kapa-kapa lang guys. So, yun. Pangalawa, yun. May mga braille dots rin pala dito sa labas. Title. Pero hindi ko pa alam kung ano yan. So, hindi pa siya marunong magbasa ng braille. So, ayan. May instruction din dito. Puro braille lang siya. Talagang kapa-kapa lang. Wala kang makikita. Puro kapa-kapa lang guys. Braille. Yun. Pangatlo, not sure. Parang ganun din yung laman niya. Lahat. Puro ganun lang. Pero parang pakapal siya ng pakapal. So, iba't ibang siguro. Iba't ibang content. Ayan. Level. Pangatlo na yan. Parang mas makapal yung third book compared dun sa dalawa. So, ito. Bali may 3 pa. Ano yung third book? 1, 4, 5, and 6. Ayan, pang 6. Okay. Ano yung third? So, ayan, wala nang laman. So, yung mga learning materials na to, is ano siya, libre siya na binibigay ng Hadley School for the Blind. So, kaya kung may mga iba rin na gustong matuto gumamit ng braille, lalo yung mga estudyante ngayon, since uso naman yung distant learning sa ngayon dahil ko ng COVID, so pwede rin kayo mag-enroll sa Ano to? Ibabalik pa to? titignan natin yung content ng ng learning materials pag nasimulan mo na. Eh, na-update ko rin kayo sa mga susunod pang video kung ano na yung laman ng mga learning materials na yun. Kasi since parang workbook siya, parang may gagawin kang activity din. Yes, parang ganun siya. So parang hindi ko na rin sure kung ibabalik ko siya. Kasi may mailing, may ano siya eh. Returning mailing. May return Mailing envelope.